Philippines! Good morning, Pinas! Ito na yung chicken na binili ni Tommy the other day. Guys, good morning po sa inyo. Alam ko walang paki yung iba dyan, pero yun, kinakat na ni Tommy yung chicken na binili niya na sobrang nipis para daw lutuin niya bago masira. So ngayon, naghihugas na siya ng mga ginagamit niya. And then sabi ko sa kanya, tulungan kita sir, para naman sir, madaling matapos sir. Kasi kapag ikaw yung magpapound, iwan ko na lang sa iyo. Ganito talaga ako guys, mahilig tumulong. So kapag may ginagawa yung asawa ko, sabi ko tulungan na kita. Pero this time guys, hindi niya nagustuhan yung tumulong ako. So sa una, okay pa. Pero nag-start na akong nag-pound, hindi niya nagusto. Kasi sabi pa niya, gustong gusto daw niya na sobrahan daw yung pound, na sobrang lata, sobrang nipis na yung karne. Pero yon, nag-argue kami dito kasi gusto niyang siya na daw yung mag-pound. So muntik na nga mahulog yung camera ko, cellphone ko guys, dahil sa kakalakas ng pagpapound niya. So yun, so sabi ko bahala ka, ikaw na nga. Nagre-ready lang siya guys, yung mga mixing niya, na iwan ko yung anong klaseng mix yun, basta yun siya, breadcrumbs with something. Wala na nga daw itong flour so nag-ano siya, ang daming buhok ng mister. Ganyan yan kapag maraming aso. Ito yung chicken, yung beaten egg, and then yung breadcrumbs, and then yun yung painit niya. Pero bago siya magluto, manigarilyo muna daw siya. Hi guys, kakain lang kami guys. Kakain kami. And yun, nagluluto si Tommy ng chicken. Nakita nyo naman. Pasensya na kayo sa buhok ko ha. Yan, meron tayong mangga. Mangga galore. Hopefully maganda itong pagkaano ng mangga na ito. Hala, ito yung mangga na pinakaano ko talaga. Yung may mga ganito oh. Mga dried out sa loob. Parang something naman ito yung mangga nito. Ay, bakit naman ganito kasi? Pumasok na siya. Hindi niya ako nakita. Palagi niya akong hinahanap. So sabi ko, sinitsitan ko guys, listen to this. Listen to this. Where am I? Malapit na sana siyang matapos guys, pero sabi ko sa kanya, upo ka doon. Nakikita ako yung mukha, hindi na siya masaya, masakit may masakit daw sa kanya, yung likod na pala niya, sumasakit na ng sobra. So sabi ko, upo ka, ako na lang andyan, okay? Go away. It's just the package is delivered. So let's go look. Let's see, where's the package? Oh my god. That's a very loud hatching. It's not here. Oh, it's right here. Oh my god, this is big. How can I do this? Still, be still. Okay, ito na siya. Ito na siya guys, finally. Tapos na, diba? Ang dami. Grabe guys, ang sarap nito, promise. And then, lumabas ako, sabi ko sa kanya, tulungan mo nga ako, ikaw na yung mag-unbox sa mga na-order, sa mga talagang dami, isang box lang pala, mag-unbox guys, and then ini-install na niya yun. In-order pala namin ito guys, para sa grill namin na, yung ilagay mo lang sa ibabaw ng lamisa, yun lang yung ano namin, kasi ayaw pa namin guys, hindi pa kaya sa budget, yung bumili ng grill, o diba? So ngayon, siya na yung nag-install. Maganda naman siya guys, kaso lang talaga is, ano siya, mataas pala siya guys, mataas. So ngayon, plano akong umalis and then naghihintay ako kasi nag-shower siya. Gusto niya mag-shower. So, napagod ako sa kakahintay. Pati yung aso, napapagod na rin nandun sa giliran ko. Look, diba? So, yun guys, umalis na kami. Drive na kami. Ako lang pala yung nag-drive. Siya lang yung passenger. Ito naman lang kami palagi kapag umaalis kami ng bahay. But anyway, umalis kami ng bahay kasi gusto lang namin itong isauli. Itong nabili ko na hindi pala talaga siya kasya sa railings, guys. So, buti na lang, okay lang sa kanya mag-return. At ito, gustong-gusto ko itong ano. So, pero mahal naman siya. Ito yung bulaklak din, sobrang ganda, pero kaso parang namamahalan ako sa mga ganyang bulaklak. Walahan, this is $3 ha? Yeah. $3 plus para sa pusa. No, don't you get the baby? I think you should get the baby. See you tomorrow.
As usual, kapag kasama ko yung asawa ko, sunod ako ng sunod, may plano pala, gusto niyang bumili ng mga ready-made na pagkain. At ang binabalik-balikan niya dito is yung pasta with cheese, with bacon, and with karne konti. Parang wala na, so buti na lang, binalik ni ate, natapos na pala, nagluto sila at binalik niya yung container, buti na lang talaga kasi yun yung gusto ni Tami. And yun, kumuha siya, sabi ko, large muna yung kunin. So kumuha siya ng large kasi paborito talaga niya yan, guys, kahit mahal guys, basta gusto niya, bilhin talaga niya guys. O diba? And then ako naman, hindi ako magpaano alkansi, chicken guys. Masarap yan guys, pampulutan, yung fried chicken na yan. Kahit konti lang yung laman, unod, kung sa Bisaya, masaya naman. So yun guys, yun, sabi ko, ang sarap naman yan. Salmon, Cajun salmon, spicy yarn. Meron din pala sila ditong mga sushi at saka parang daming bumibili, parang presko at masarap. Meron din silang mga ready-made na ready na kakain ka na, nasa container na lahat, o diba? Pero ayaw ko ng ganun guys, sobra. So ito sama si Tami, pumunta siya sa mga Italian na section, yung mga ganun, at saka yun, ayun, yun talaga yung pinaka-paborito niya. At sabi ko, meron akong gusto. Ito yung gusto ko. And then, sobrang namang mahal. Sabi pa ni Tami, titingin siya. So, sobrang mahal. Binalik namin kasi sobrang mahal. Masarap talaga yan siya, guys. Pero sobrang mahal binalik namin kasi hindi kaya sa wallet. So, yun. Ang seafood nila dito sa Adams, ang sarap at ang laki. Diba? Mahilig sa malaki at masarap. Ito yung papel ko, guys. Sunod-sunuran sa asawang nag-grocery. Ganyan naman ako, sunod-sunuran lang. Hi, Papi! What, are you alone? Annoying woman. Are you alone? Shut up. Hi! Hi, cutie! You're so cute! You're so cute! Kapag nakalabas na kami sa grocery, ang ginagawa niya is tinitignan niya yung resibo, guys. Tinitignan niya kung mali ba yung mga nasa lista. Iwan ko na lang nitong asawa ko. Okay guys, ito na nga yung binibili namin. Dinagdagan ko yung binili ko the last time, nung ganito, kasi masarap talaga siya sa ice cream. So ito yun, cauliflower, bread, Italian bread ni Tami. Masarap yan. At saka yung banana muffin, masarap daw yan. So berry, smiley, banana, Ito yung mga in-order namin ng mga cook, na mga chicken, at saka pasta. So yun siya. Maganda yun kasi may baon si Tami sa trabaho. At saka ito talaga yung pinunta namin doon. Yun. At saka yun guys, titikman na natin yung ginawa ni Tami na chicken. Sobrang sarap. I'm not joking guys. Hindi ako nagbibire. Sobrang sarap talaga niya as in. Sobra. At saka ito na guys, gamitan na natin yung cone na binili namin. Ang sarap talaga niya guys, mag-enjoy kayo. Para kayong bata na sa kalye, bumibili ng ice cream. Tanggalong, ganun. Ang sarap talaga niya. So kayo, kung gusto niyo maging bata at gusto niyo mag-enjoy sa ice cream, bibili na kayo ng cone. Dahil nga para akong bata, hindi ako marunong mag-open. Nagpatulong na rin ako kay Tami. Kasi siya parang na yung, di ba, ang sabi niyo, tatay ko. O di ba, parang tatay, hindi naman. Asawa ko yan guys. Sa mga nagsasabing tatay ko yan, hindi. Asawa ko yan. Masarap yan. Hindi yung ice cream, hindi yung asawa ko. Uy, yung asawa ko din masarap, like the ice cream. So yan guys, first time kong ginawa yan. Hindi ko alam kung paano gagawin. So nagpatulong na rin ako sa kanya kasi hindi talaga ako marunong. O diba, nasabi ko, tulungan mo nga ako. So yan, i-end na namin itong vlog. Thank you so much sa panunood. Bye sa inyo. Enjoy muna tayong maayong gabi sa tanan. Hello po guys, andito po ako sa basement. So ngayon guys, i-reveal ko na po sa inyo kasi po sa Reels video ko, may nagsasabi na grabe daw, dahan-dahan daw akong kumain ng rice. And ang dami kong binili. Hindi ako bumili nyon. Si Tami yung bumibili ng mga rice ko, guys. So, i-reveal ko po sa inyo kasi po, itong asawa ko is parang siya yung takot para sa akin na mawalan po ako ng rice. Kasi alam na alam talaga niya na hihina yung katawan ko kapag hindi ako nakakain. And then, alam niya, palagi kong sinasabi na rice is life. Kasi parang yun na yung ano natin, rice is life. Parang lahat ng kain natin, breakfast, lunch, dinner, rice talaga. Yun tayo Pinoy, huwag na tayong magpa-ipokrita na, dapat wag rice palagi. No, yun yung kinalakihan ko at saka kinalakihan din ninyo, okay? Reveal ko sa inyo, i-open natin ito siya guys, galing ito sa bahay ni Bianan. At saka, gustong dalhin ni Tami kasi gusto niyang lagyan ng mga gamit, mga pagkain halos. Pero ipakita ko sa inyo yung rice kasi gaano karami yung rice na binili niya. Itong rice na to guys, hindi ko siya sinasabihan na bili ka ng rice. Siya yung nagdesisyon na rice is life talaga para sa asawa niya. So, kaya open natin, okay? Then,
Ito na siya. Doon tayo sa baba kasi doon niya nilalagay yung rice ko. So, look. Uy, meron pa pala dito. Oh, hindi ko nga lang alam. Ito dito guys, lahat guys, rice po ito guys. Ito yung nag-iisang jasmine ko kasi mahal. Isa lang yung binili niya na jasmine na bag kasi sobrang mahal. Ganito yung asawa ko guys kapag mag-stock ng pagkain po. Okay? Well, rice is life nga. At alam nyo na oh, Quaker Oats, old-fashioned, yun siya. Kailangan kong mag-start kumain ito guys kasi bago masira. Pero, wow, marami pa pala dito. At saka ang lalaking bag. Ang dami palang malaking bag. Ito malaki. Ito, ilang bag ba dito eh? 3. 1, 2, 3. Naluka na talaga. Sabi, naku talaga itong asawa ko guys. Alam mo guys, na-shock ako din. Alam ko talagang marami akong rice. Pero hindi ako kapag makita mo talaga siya pala, kasi siya kasi naglalagay dito guys. Saka, hindi niya ako ito, kapag nalaman niya na, tignan nyo, naghanap pa siya ng buffalo. Oh my God, naghahanap pa siya guys, diba? Every time naghanap kami ng spicy sauce. Ang dami oh. 3 dito, malaki. 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 7. Hala, 9. 9, no? 3, 4, 5, 6, 7. Hala, 9 big bags. 9. Plus naliit pa. 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6. Kasi bumili siya ng 2 doon sa taas, ano? Hala, ang dami kong rice. Wow, ito talagang asawa ko guys, nakakaloka. Ang daming rice. Ito na guys, revelation is dito na. Yun, ito na talaga yung ano ko sa inyo. Totoo lang guys, hindi man ito masisira, hindi ito masisirang rice. Pero guys, alam nyo, paminsan itong asawa ko guys, dahil nakikita nyo naman guys, na palaging, dito sa US kasi, di ba nawala ng toilet paper, di ba nagpanik yung mga tao. And then, yung bigas, yung rice, nagkaunti na lang, napaunti-unti siya. Every time na magpunta ako sa tindahan, kunti na lang, ganun. So, kaya, yun yung time na yun, na parang nag-ano si Tami na rice. And then, pasta, and then yung mga ganito. So, ngayon naman, ang nangyayari kasi, is yung yung pagkain ng mga bata dito, guys. Parang na na siya, parang, basta may mga mangyayari na political, hindi ko na sasabihin sa inyo, basta, sa tingin ko, basta yun. Pero ganyan yan guys nangyari guys. Lalo na pamahal ng pamahal yung mga pagkain. At saka lalo yung time na bawal mag-delivery yung mga truck delivery. Pinagwala na. Kung magpunta ka sa grocery, maraming pagkain na wala. Karne. Kunti na lang yung mga egg. Pero ngayon, bumabalik naman siya. Pero, you know, parang yun yung time na talagang yung asawa ko. Kaya dinala niya itong ito. Para dito niya ilagay yung mga pagkain. So, na-shock ako sa rice, guys. Kasi meron pa sa taas. Meron pa dito. So, kailangan kong kumain ng kumain. So, wag kayong magalit kapag ako ay taba. Well, taba naman talaga ako, guys. At saka, hindi naman ako masyadong talagang maganon na sobrang ganon. Okay? Guys, kung gusto nyo makita, pinakita ko na to sa inyo, guys. Pero, marami pa talaga dito, guys. As in guys, kung gusto request nyo, kung gusto nyo makita talaga. Pero na-video ko na to the last time. Pinakita ko na, pero hindi talaga lahat. Pero, quick look oh. Look, okay, yun. Yun yung quick look guys, yun yung bahay ko guys. And then, hindi talaga dito magutom. Pero yun lang yung reveal sa rice guys. Na-shock ako sa rice, grabe. Ni-reveal ko sa inyo guys. So yun guys, yun yung rice. So, sa mga nagagalit na buhay ko naman ito guys, okay? Buhay namin ito at saka ako yung kumakain ng rice. So, yun lang yung revelation ko sa mga nagsasabing bakit ang daming rice yun. Nakita nyo na, mas marami pa talaga, okay? Bye!